January 2019, opisyal na sinimula ng DNR ang Manila Bay Rehabilitation. Istriktong ipinatupad ng DNR ang Philippine Clean Water Act of 2004 bilang hakbang para solusyonan ang problema sa water quality issue dito. February 2019, binuo ni President Rodrigo Duterte ang Manila Bay Task Force upang mas mapabilis ang restoration ng Manila Bay. March 2019, ipinasara ng DNR ang mga establishments na naglalabas ng untreated wastewater patungong Manila Bay. Nagsimula rin sa buwang ito ang desilting and dredging operations para hukayin ang mga basura sa ilalim ng tubig sa Manila Bay. Nagkaroon din ng simultaneous cleanup drives ang mga ilog, creeks, estero at iba pang waterways at drainage system kung saan aabot sa 4,000 tons of garbage ang nalinis mula rito. November 2019, mahigit 70,000 informal resettlers naman ang na-relocate. Ito ay bilang bahagi pa rin ng rehabilitation program. January 2020, naglagay ng mga trash booms ang DNR sa Manila Bay upang mapigilan ang pagpasok ng basura sa Baywalk. Nakita din ang malaking pagbaba sa coliform level sa tubig ng Manila Bay. Ang dating 19 million MPN per 100 ml, ngayon ay 950,000 MPN per 100 ml na lamang. Pinasinayaan din ng DNR ang Rehabilitated Baseco Boardwalk kung saan matatagpuan ang mangrove forest, nursery operations, and livelihood center. July 2020, pinuksan naman ng DNR ang unang solar-powered sewage treatment plant sa Manila Bay. At September 2020, naglagay ng white sand sa May Rojas Boulevard bilang bahagi ng beach nourishment sa lugar. Ang master plan ng Manila Bay Rehabilitation Project ay may tatlong bahagi. The number one or step one is coastal cleanup and garbage and water quality improvement or rehabilitation, which we are doing now. Inalis natin yung garbage at saka inaayos natin yung water quality. The second one is the resettlement of informal settlers staying in the esteros and in the Pasig River. And third is education and sustainment. Education or behavior change is the most difficult. Ito pinakamahirap dito sa master plan natin, kung paano natin masustain paglinis at saka pagbago yung ating mga ugali ng mga ibang tao.